kukul. Bata pa kukul. Ang kukul. Dagol. Morning, tits. Tita. Tanya. Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Nanganganib na masampahan ng kaso ng LTO o Land Transportation Office ang motovlogger na si Yana Motovlog aka Aliana Marie Aguinaldo. Pansamantalang sinuspinde ng 90 days ang kanyang driver's license. Halos 3 buwan, no? 3 buwan nga. Galing ko mag-compute, di ba? Dahil ito sa road rage na nangyari sa Zambales. Mismong ang motovlogger ang kumuha ng video kung saan nakikipagtalo siya sa isang pick-up truck driver. Nag-viral ang nasabing video at umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens, riding community at pati na rin sa mga kinaukulan. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, pagpapaliwanagin si Yana Motovlog kung bakit hindi isususpindi o i-revoke ang kanyang driver's license dahil nga sa nangyaring road rage. Sinabi pa ni Mendoza, nagpapaalala sila sa mga motorista na huwag pairalin ng init ng ulo sa kalsada. Sa kuha ng video, kitang-kitang nag-overtake si Yana. Kasunod nito ay makikitang tinignan niya ang driver ng pickup truck at saka nag-middle finger. At dito na nagkomprontahan ang dalawa. Sinabi pa niya wala siyang side mirror. Ang driver naman umiiwas dahil sa lubak-lubak na daan. Parang ginigit-git daw siya ng pickup truck driver. Ikaw, kabisyo, sa tingin mo, sino ang may tama sa sitwasyong ito? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call. Morning, tis. Kabisyo, feel good morning! Adlang Lunes, May 5, 2025. Sa oras na 7:35, kasama niya na pambansang angkol-angkol dugoy! Sama dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo ang pambansang Tita Tanya Chinita. Tanya Chinita. With the pambansang senior Mang Kanor. Good morning. Tahan na yan. Ako nang bahala sa'yo, So, Yana. Pag lalaki, ikaw bahala. Pinapatahan ko lang si Yana Motovlog kasi... Ba't umiyak na ba siya ngayon? Siyempre, humingi na siya ng sorry sa Sorry. social media. Dito ka lean on me. Pag pag ganyan motovlog na lalaki, siyempre, babae. Pag lalaki, motovlogger para si Isan Pacboy, doon kay tita yan. Sa Tita Max yan. Tama. Pag motovlogger na babae, Comfort mo. Mang Kanor na. I am your comforter. So, hindi mo siya minamalian. Kawawa naman, wala siya side mirror. Bibilang kita ng side mirror. Biniregaluhan ko siya ng side mirror na gold. Gold pa yung side mirror, ibibigay ko sa kanya. Pero bawal yun yung walang side mirror. Bawal Ba't talaga ba siya yun. walang side mirror during that time? Nakaano siya yung pang mga motocross sa motor. Hindi naman talaga naglalagay ng side mirror yan. Pero kung dadaan ka talaga sa highway na alam mo na, pang legal, bawal talaga Ba't kung ba siya wala. galit? Ginigit-git daw siya? Siyempre yung driver ng pickup truck dito sa side, nagle-left side, dapat sa right. Umiiwas siya dahil lubak-lubak. Hindi, yung kalsada hindi sementado. So hindi siya makalusot.
Hindi siya maka-overtake. Nung Doon siya naka-overtake galit. siya sa kabilang lane, doon na niya nag-middle Nagpakyo siya. finger. Ay, sorry. Middle finger, licking good. Ganon lang. Pak! Pak you. Nagpak-ganon siya. Ganun. Pinag-ganon. Very mali Ipag-ganon naman. mo ako, Yana. Ipag-ganon mo ako. Pak. Ako Ni yung Yana? ganyanin mo. No. Ako yung ganyanin niya. Middle finger. Oh, sige, try me. Pero yun na nga, maraming natitrigger na netizens na parang masyado daw Entitled. Feeling entitled na lagi na lang tayong tama. Hindi ko mo tayong vlogger at may camera. Tayo yung tama. Yun lang. Lagi na lang panggamit natin yan. Nabaliktad pa siya ngayon kasi nga itong si Sir, kalmado Oo, lang. Kalmado lang. Oo, kalmado lang siya. At Big time pala, no? nalaman nila na big time pala si Sir. Tapos may pasagot-sagot pa Kasi siya. ang pangit to na pick up. Oh, pero nakaano yun na Nissan na Navara yun. Oo. Pangit mo yung Nissan Navara? Kaya nga type ko si Kuya eh. Yan. Yan, nandito ka sa akin yan. Ako bahala sa'yo. Oh, kawawa siya. Yung vlogger. Oo, kawawa. Halika, ikis ko. Yung vlogger. Si Kuya. Huwag na mainit ang ulo kasi para maiwasan yung mga road rage na yan. Mainit na lang ang ulo ng bibi ko kasi may araw eh. Oo, may heat index eh. Mainit ulo niya Ng vlogger. ni Kuya. Oo. Kasi ginanon. May middle finger. Yung driver. Hindi, yung vlogger. Sabi niya, ayan na, sapakin natin. Sabi nung rider? Sabi ni Mang Kanor. Sapakin nila yung driver? Sapakin ng motovlogger. Hindi, sapakin ng LTO. Galit din. Pinara ako eh. Ng LTO? Ng driver. Pinasatay mo? Bakit po? Inanyan mo yung driver? Yung LTO. Alams na. Para hindi ka niya hulihin. Ng LTO. Ni Kuya. Type ko yung mga naka-pick up Uy, naka-pick up na driver? na LTO. Anyway, ingat ha. Iwas tayo road rage mga kabisyo natin. Oo, na tayo sumabay sa sa heat index. Yan. Maraming salamat. Tuloy-tuloy tayo hanggang alas 9 sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Patient! Metro's #1